Uri, excuse me po. Hindi po yung coronavirus. Hello mga kananay at ka-high pipe! Welcome again sa ating episode na ang inyong kalusugan ay nasa inyong mga kamay. The Pinoy Reflexology. Sa akin pong nakaraang video ay tinuro ko sa inyo ang mga importanteng points at paraan ng pagpapagaling ng lagnat at kumbulsyon. Ngayon po, ang aking ituturo ay ang sa sipon at ubo. Para sa sipon o colds, ang una pong point ay sa pagitan ng mga kilay. Humikilay ka man o wala, mahal ka pa rin naman ng Diyos at mahal pa rin naman kita. Pangalawa ay sa lalamunan, una at pangalawang hagod. Point sa likod tapat ng puso. Point sa likod, tapat ng baga. Point sa magkabilang tagiliran, kaliwat kanan. At point sa likod, tapat ng sikmura. At para po sa ubo o cups, ay ito ang mga paraan. Point sa lalamunan, una at pangalawa na may kasamang magaan na paghagod. Point sa likod, tapat ng puso. Point sa likod, tapat ng baga. Point sa solar plexus o sikmura. At point sa likod, tapat ng sikmura. Muli po, sundin lang ang tamang procedures at tamang haba ng oras sa paggawa nito. Ito po ay simple at magaan na paraan na pagmamasahe na madaling matutunan pero pwede nating gawin para sa pamilya habang buhay. Muli po, maraming salamat sa inyong panonood, and in order to get the updates for our video, please subscribe, like, and comments.